Magandang araw Pilipinas! Narito po tayo sa bagong update sa construction site ng SNR Pangasinan. Bago ang lahat sa mga sumusubaybay sa channel na ito, maraming salamat po at nanatili kayong nakaabang sa SNR video series. Sa mga bagong tagapanood, maaari niyong panoorin ang maikling panimulang video na makikita sa kanang itaas na bahagi ng video na ito. Ito po ay maikling kwento kung saan matatagpuan ang SNR Pangasinan at konting kaalaman sa bayan na ito. Pero sa mga nais malaman ng lugar ng SNR Pangasinan, ang construction site ay matatagpuan sa bayan ng Calasiao kung saan ito ay nasa gitnang bahagi ng lalawigan ng Pangasinan. Ang nakikita nyo ngayon sa inyong screen ay ang kasalukuyang itsura ng construction site ng SNR Pangasinan. Makikita natin na inalis at kiniba na ang maliit na istruktura na dating showroom ng isang auto dealership at kapalit nito ay binakuran na ng mga yero. Ngayon naman, magtungo tayo sa kanlurang bahagi ng construction site ng SNR Pangasinan. Ang nakikita nyo ngayon ay kompleto na ang bubong at mga pader ng building. Ngunit sa kasamaang palad, hindi natin alam ang kalagayan ng trabaho sa loob nito. Lapit naman tayo sa gilid ng poste ng kuryente na kung saan ang buong building ay hindi pa rin konektado sa utility grid ng Dagupan Electric Corporation o DECORP sapagkat makikita nyo sa inyong screen na wala pang service entrance cable na nakaabang para ikabit sa utility grid. Ngayon, tayo naman ay sumilip sa loob ng bakod ng SNR construction site. Kasama na rin ang karagdagang video para sa video series na ito. Yan po ang kasulukuyang pagbabago sa construction site ng SNR Pangasinan. Sana nag-enjoy kayo at na-inform sa bagong update tungkol sa SNR Pangasinan. Maraming salamat po at sa susunod ulit.